Ako po ay hinihinga. Hindi ako nahiya, friends. Sinabihan niyo talaga na first time ko napupunta doon. Kaya need niya talaga ibaba ako sa sakong babaan. Hi friends, good morning. My name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, ako po ay hinihingal. Hinihingal kasi sasakay ako ng bus. Sasakay ako ng bus. Papunta sa isa kong friend na nagba-vlog din. Ayun. Kasi tingnan nyo, madami akong bitbit. Ito, food. Tapos yung kabila naman, gadgets. Ayun. So, hinihingal po ako. Kasi ayaw kong maiwan ng bus. Kasi po pag Sunday, sa noon time, morning at saka noon time, isa lang yung bus na napunta sa kanila. Tapos, mamayang hapon na naman yung next. So, need ko talagang nakasakay sa trip na to. At sa ngayon po, yung mga driver hindi sila nagre-receive ng payment through bus card. So need talaga na bumili ng ticket online. So nag-download ako nila ng app kasi paminsan-minsan lang akong mag-bus, friends. Kasi nga naglalakad lang ako papunta sa work. So ayun, nag-download ako ng app at bumili ng ticket. Hindi bus. I hope hindi yun. Kasi yung yun, sorry na lang ako. Kaya hindi, pumunta dito sa ano na to. So sasakay ako sa stop na hindi ko usually sinasakyan. Kasi yung nakita niyong dumaan na bus kanina, yun yung line na palagi kong sinasakyan. Ngayon, ibang daanan yung dadaanan ko. Kasi nga, pupunta sa friend ko. So, yung line na to na bus, so usual na sinasakyan ko. So, hahanapin ko pa, friends, kung saan yung bus stop. Pero, andito lang yun. Na yung banda, friends. Kasi baka niya na to eh. Ayun, nakita ko na. Paano ako? Siguro may naman doon. Kasi yung nakikita yung mga daanan, friends, ito, at saka yung itong nasa gitna, mga tao lang yung dumadaan dyan. Yung sa pangatlong daanan, yun yung mga car. Hindi kong tumawid punta sa kabila para makasakay ng bus. So yun, friends. Ayun yung schedule, friends. So early akong dumating. Early ako ng several minutes. Mas okay yung early kaysa late kasi nga hinanap ko pa kung saan yung bus stop. Yan, home for the aged, yan dyan, friends. Tapos yung hospital dyan lang, dyan. Hindi nakikita kasi may mga kahoy, pero dyan malawak yan yung hospital papunta doon. Sobrang lawak. So yung home for the aged, tingnan nyo, malaki yan. Tapos dito yung bus stop. Yan, waiting area. So dito ako nag-aantay ng bus papunta sa bahay ng friend ko. Ayan, ano bang laman yan? Ito, friends, dalawang bag. Sa isang malaking bag, may dalawang bag yan. Ito ang laman ay damit ko, friends. Tapos dito naman food yung laman. So bitbit pa ako ng cacao seeds, pero roasted na siya. So yan, mabigat yan, friends.
Nakabigat dyan yung pansit. Kasi nagluto ako ng pansit, dala ko. So, medyo mabigat. So, mamaya pag uwi ko, hindi na yan mabigat. Hindi na po malamig today. Yung mga snow, andyan na sa mga gilid-gilid. Kung kaya, yung suot ko, manipis na lang. Sobrang nipis po nito, friends. Pero, pag mahangin, ma-isolate siya. So, nagsuot ako ng ganito. Tapos, isang fleece. At saka, isang manipis na, ano sa loob, damit. So, ngayon, kasi mainit, pag doon ka sa, doon sa shade, malalamigan. Pero, kung dito ka sa may sun, pa-araw-araw ka, okay lang. Mahangin siya, friends, pero carry. Kaya inopen ko na din kasi nag-sweat out ako, friends, habang naghahanap kung saan yung bus stop. Time check. Tingnan natin ano na bang oras ngayon, friends. Wait a minute. Oras ay 10:59. Ibig sabihin nun ay hindi pa anong tawag nito? Yung Bisaya larga. Yung bus from Centrum. Kasi yung bus po ay 11 AM mag-depart sa Centrum. So dadaan siya dito mga 11:10 ganyan or 11:08. Yan yung oras kung kailan dadaan dito yung bus. Early lang talaga ako kasi ayaw kong maiwan ng bus. Kasi minsan, friends, early talaga dumadating yung bus pag wala gaanong pasahero. Tulad ngayon, Sundays. Kaya nga, ito yung first nila schedule kasi paminsan-minsan lang yung nagtitake ng bus papunta doon. Karamihan ng mga tao doon may own car talaga sila. Kaya ilang schedule lang yung bus pag Sundays. So, yun yung update, friends. Tapos sabi ng friend ko, mamaya daw, kasi dalawa kaming mag-visit sa kanya, ihahatid na lang kami. Kasi nga, walang biyahe. Kaya ihatid na lang kami ng husband niya pa uwi. Ayan, friends, update. Nag-mask na ako kasi gusto ko nang ready na anytime pag dumating yung bus, hindi na ako maghahanap ng mask sa bag. Nag-mask na talaga ako, friends. Yan, waiting for the bus. Actually, dito, friends, hindi compulsory na mag-mask. Ano lang siya, nasa sayo, nasa konsensya mo na kung mag-mask ka or hindi. Kasi hindi compulsory mag-mask. May dito, may patakaran. This month lang. Kasi December, yun yung time na sinabing need talaga mag-mask kahit saan dito sa city. Tapos, nilift na naman nila ngayon. So, part of December hanggang part of February lang kami na compulsory mag-mask dito. Oy, andyan na yung bus, friends. Andyan na yung bus. Tayo ay sasakay na. Andyan na talaga siya. Ayan, friends, nandiyan na yung kasi nagusama. Del check, men bilet, tangiri kaya. Ayan. Sabi niya, hindi na daw i-check ang bilet, ang ticket. So, friends, i-check ko kung nag-message na yung friend ko. Kasi, tinanong ko saan ako mag-stop. Kasi di ko alam saan ako mag-stop. Siguro tawagan ko na lang siya kasi hindi siya nag-reply. Hindi siya nag-reply. Ang ganda ng view, friends. Hindi niya daw makita siguro.
ngayon naman, tas kanina ako na send ng text message. Hindi pa rin nag-reply. Tapos ngayon, na ako. Tawag na ako sa kanya. Hindi pa din. Oy. Ayan, friends. Sinabihan ko talaga yung driver. Ako lang talaga yung pasahero, friends, actually. Hindi ko na pala need mask. Totoo lang. Kasi tingnan mo, ako lang talaga yung pasahero. Walang ibang pasahero. Doon, driver lang. Tingnan nyo, wala talaga doon. Kasi ako lang mag-isa. So, sinabihan ko nga na i-stop ako doon sa dinescribe ng friend ko. Kasi nag-message ako kanina. Before ako lumabas ng bahay, nag-message ako. Anong bus stop ako? Bababa. Hindi nga siya nag-reply. Tapos, message ako sa text. Hindi naman nag-reply. Tumawag ako. Di rin nag-reply. So, kinausap ko na lang yung driver kung saan ako ibababa. At sinabihan, hindi ako nahiya, friends. Sinabihan ko talaga na first time ko napupunta doon. Kaya need niya talaga ibaba ako sa saktong babaan. Tingnan niyo, friends, ang ganda ng view. Ang ganda yung view. Hello? Oo, ako nilang gingnan. Akong gingnan ng driver na inaop ko balihog ka ng bus stop doon sa Barney Hagen sa Opos kay first time. Oy, layo pa di ay. Asa di ko dapit. Oh yeah, so dili pa di sa mismo sa stop sa Barney Hagen. After pa na. Oh yeah. Oo. Sige. Ha? Na mo na diha dito pa sa ning lugar. Ayan ko papuntan na. Na, wala dyan ko ng talutan. Asa man dapita sa left or right? Left. To the left. Namagod ko sa right, dapit ng lingkod. Sige. Wala ko ba unsa na ning dapita diri. Ay, sige. Suryaw sa na akong driver. Suryaw sa na ako na. Yeah. Sige. Sige, bye-bye. So, wrong pala yung binigay kong yung sinabi kong place sa driver. Dapat pala after pa doon. Sabihan ko na naman yung driver. Ganda, friends. Ganda ng view dito lang. Yung dadaanan. Ha? Mga bahay. Yan. So, meron pa talagang mga snow pero konti na lang yung snow. Tinanong ako ng friend ko kung saan ako. Sabi ko, di ko alam. Kasi first time ko napunta dito. Same city lang to sa kung saan ako nakatira. Pero sobrang lawak kasi ng city, friends. Di lahat ng places na puntahan ko. Kaya di ko talaga alam anong place na to dito. Pala bahay nila, friends. Ano ba yan? Ano ba tong camera ko? Bahay nila. So, malapit lang talaga pala sa bus stop. So, nakarating na din ako, friends.
Marami pang snow dito sa place nila. Tulad din sa place namin, madami pa din snow. Sobrang lapit lang pala talaga sa bus stop ng bahay nila. Siguro dito dadaan. Dire ko agi. Ay, andyan na siya, oh. Oh, ignore naman na nga mga butang diha kay. Say hello! Hi! Ako ra isa na sa ng pasahero ba niya. Mask pa ko. Maura na basta ko ang Domingo. Mao. Okay, kung manggod ka ng kasagaran na muyo diri kay mga bahay, Mao. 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 Mga kanang bus. Karamihan ng nag-stay dito, meron talaga silang car. So, di nila need ng bus. yung mga bisitang walang car lang yung ano. Hi! Good dog. Yay, Heather Sandra.